Hello everyone! Welcome back again to my channel. This is me, Ina. And if you're new to the channel, don't forget to subscribe. Okay, for today's video, besties, ay magtuturo po ako sa inyo kung paano nyo po makikita ang watch hours and subscribers at the same. Okay, let's start na mga besties. So, ang una po natin gagawin ay pupunta po tayo sa ating Google Chrome. Any browser or Google can do. Hindi ko kasi siya makita sa YouTube Studio app. That's why we need a Chrome or browser. So, punta po tayo sa may bandang taas and then ilagay po natin ang ating YouTube. Yan, youtube.com. Then, after nyan, tayin po natin habang naglo-loading. And then, dito po sa may taas, yung 3 dots niya, click niyo po yan kasi dapat po ay naka-desktop site po tayo para mas madali po natin siyang makita. So, since naka-desktop site na ako, no need na po. So, yun nga guys. Then, after nyan, dito po sa may channel natin on the right side, click niyo po yung icon niyo and then hanapin niyo po si YouTube Studio. Yan. Click niyo lang po yan. Then, kapag po na-click niyo na yan, ay dito naman po sa may bandang left side. Wait lang po natin habang nag-loading. Yan po, sa may bandang left side po niya ay may dollar sign. Yan. So, sa may dollar sign po na yan, i-click nyo po yan. Iyan na po yung bagong monetization po ni YouTube. And then, boom! Andyan ka na po. Kita nyo na po ang inyong watch hours and subscribers. I think that's all for today. So, don't forget to like, comment, share, and also subscribe kung nakatulong itong video sa inyo. Alam ko maraming mag-search nito since bago ako at bago ikaw.